Nasaan ang apo ko? Ito. Ako, excited na. Uy, excited na. Nakita ang apo ko. Paano niya nalaman na nandito ako? Georgia, pasensya na. Hindi ko matiis na hindi sabihin eh. Oh my God. Mr. Rom, tinan mo, kamukha mo. Oo. Alam mo, ganyan na ganyan si Rom nung maliit pa. Hello, baby. Talagang mukha mo. Baby, andito na yung daddy mo. Baby. Dami. Okay. Yan. Baby, daddy's here. Yung umaalik-alikin dito, kilala niya. Alam mo yung lalaking yun? Lalaki niya. Rom, anak mo to. Ano ka ba? Ano ba? Mayroon kang tiwala sa inyo. Patutunayan ko sa'yo yan. Magpa-DNA test tayo. Okay. Magandaan yung leg, ha? Yung leg yan. Ulo. Bakit? Ayaw mo ba sa baby? Alam mo, pinangalan ko siyang Sydney. Kasi tingnan mo, kuhang-kuha niya yung mata mo eh. Maganda siya. Nakuha niya ang mga mata mo. Okay, umuwi na kayo sa bahay. Para ano pa? Rom, kahit hindi mo sabihin sa akin, alam kong pinagdududahan mo pa rin ako. Pero patutunayan ko sa'yo. Magpa-DNA test tayo. At patingin niya si baby. Gusto kong makita si baby. Tingin niya. Dahan-dahan ka na. Oo. Magaling ako sa mga bata. Sanay ako maging ina. Hi! Hello, baby Sydney! Welcome home. Nakahanda na kwarto mo. At ihanda na natin kaagad ang binyag niya, ha? Mo, saka na lang natin gawin yan. Bakit? Georgia, there's no problem. Meron pa tayong problema. Gusto ko magpa-DNA test tayo. Para naman malaman ni Rom na sa kanya talaga itong si Sydney. Kailangan mabinyagan ka agad ang bata, Georgia. No, Rom. Gusto ko bukal sa loob mo na ipagamit ang family name mo. Kaya magpapa-DNA test tayo. Shh. Baby. Ramdam na ramdam ko talaga si Elma. Pinagdududahan pa rin ako ni Rom na anak niya tong bata. Alam mo, sa tingin ko, pinipigilan lang ni Rom yung sarili niya eh. Eh kasi ba naman, naaalala niya yung mga pagsisinungaling mo sa kanya. Pero kanina, nakita ko, mukhang gusto naman niya yung bata eh. Imposible namang di siya makaramdam ng lukso ng dugo dito kay Sydney. Eh, totoong anak naman niya to. Alam mo, buti na lang talaga nakaisip ako ng paraan. Nakuhanin yung anak ni Emma. Dahil kung hindi na ako makakatungtong sa bahay na to. Ano ko, Georgia, ikaw talaga ang pinakamatalino sa kanilang lahat. Napapaikot mo pa rin sila sa palad mo. Dito mo sila, oh. Talaga. Tell me about what happened. Anong nangyari sa'yo nitong mga nakarambuan? Anong nararamdaman mo ngayon, Emma? Ba't kailangan pang tanungin? Alam mo naman ang nangyari, di ba? Namatayan ako ng dalawang anak. Yung panganay ko na baril. Yung bunso ko naman nasunog. Nawalan ako ng dalawang anak sa loob ng isang taon. Sunod-sunod. Anong pakiramdam mo sa mga nangyayari? Obvious ba? You know what? Why don't you just leave me alone? Mas gusto kong mag-isa. Emma, I'm here to help. Pero kailangan mo ring tulungan ang sarili mo. paano mo ako matutulungan? Diyos ka ba? Kaya mo bang ibalik ang dalawa kong anak? You know what? Hindi ko kailangan ng tulong mo. If I were you, umalis ka na. Ang kailangan ko yung dalawa kong anak, hindi yung tulong mo! I said, leave me alone! Emma! Anak, tama na, anak. Wala namang masamang intention sa'yo yung doktor, anak eh. Gusto ka lang namin tulungan, anak. Emma, hindi mo to kaya mag-isa. Kaya kami nandito, kaya nandito si Doc. Hindi ko kailangan ng doktor dahil wala akong sakit. Hindi ako napapaliw, nawalan ako ng anak! Hindi nyo alam kung anong pakiramdam mawala ng anak. Hindi nyo alam! Emma! Emma, anak! Emma! I'm sorry. It's okay, Angelo. Huwag mo nang isipin yun. Ano po ba yung maganda nating pwedeng gawin? We need to closely monitor her condition, lalo na't ngayon na nagtatangka na siyang magpakamatay. Mas maganda sana kung mako-confine siya sa ospital, if you are agreeable, para mas lalo siyang mamonitor. Emma, kanina? Ayaw niyang uminom ng gamot eh. Ayaw ko rin naman siya i-confine sa ospital, dahil ayaw ko siya mapalayo sa akin. Kawawa naman siya. Kung sino namang inang mawawala na anak, mahihirapan talaga. Kuya, she needs us now. Kaya huwag na natin siya iiwan, ha? Yun naman yung ginagawa ko, eh. Alam mo naman kung gaano ko siyang kamahal, di ba? I'll do anything for her. Alam mo yun. Pag-pray na rin natin si Baby Milan. Nasaan man siya ngayon, sana matahimik na yung kaluluwa niya. Angelo, napatawag ka na naman. Hindi lang ako makatulog this past few days. I just wanna know kung saan mo dinala si Baby Milan. Importante pa ba yun sa'yo? Eh, di ba nga si Emma lang ang concern mo? Gusto ko lang malaman. Maayos ba siya? Oo naman. Okay, fine. Sige, sasabihin ko sa'yo. Anto siya sa ampunan. Nasa maayos na orphanage naman. Inaalagaan siya ng mga madre. Kaya huwag ka na mag-alala. Hindi naman siya pababayaan dun. Okay, yun lang ang gusto kong malaman. Salamat. Kalimutan mo na siya, Angelo, dahil hindi na siya parte ng buhay niyo ni Emma. Kung ako sa inyo, magsimula na lang kayo ulit. Gumawa kayo ng sarili niyong mga anak. Dahil kami ni Ro, okay na rin kami. Okay? So, Doc, ano na po resulta ng DNA test? Excited na excited na kami malaman ang totoo. Dok, ako ba ang mama ng bata? Yes, Mr. Fentibella. Based sa results, you're the biological father of Sydney Fentibella. Thank you, Doc. Ako nga ang ama ni Sydney. Patingin nga. Anak. Sabi ko naman kasi sa'yo, Ro. Sa'yo si Sydney. At hindi ko magagawang lokohin ka. Mabuti na lang napatunayan mo na siya talagang tunay na ama. Siguro naman, mawawala na ang duda mo, anak, ha? anak. Mami, miss na miss ko na po kayo. Miss na rin kita, Austin. Kayo ng kapatid mo. Salamat, anak, at nagbalik ka na sa akin. Hindi po ako magtatagal po dito, Mami. I just want to see you. At meron din pong gustong sabihin sa inyo. Mami, sana po, huwag na po kayong mag-iisad. Kasi, nalulungkot din po ako. Pwede po bang maging happy na po kayo? Baby, paano ko namang gagawin yun? Hindi ko na kayo kasama ng kapatid mo. Isipin niyo lang po, Mami. Nandito pa rin po ako. Guardian angel niyo po. Binabantayan ko po kayo palagi. Sana po maging happy na po kayo. Kasi hindi po ako matatahimik. Hirap na po ako, Mami.